Sa mga taong di po nakakalimot mo mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malay sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot mo mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang gagabay po sa inyo at sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Dito po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yan po. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay yung ang apat na orasyon, tagaliwas, panipas at tigal po sa aswang, ligtas sa bagyo. Ayan po. Ito ay magagamit sa kagipitan lamang po at emergency ito. Ito ay dinidirekta na po, wala pong dasal. Po. Ang apat na orasyon na tagaliwas, panipas at tigal po sa aswang, ligtas sa bagyo. Ito ay wala po na pong dasal. Ididirect na lang po kung nasa kagipitan po kayo. Narito po ang orasyon sa tagaliwas po. Panipas. Aba atu agla titragamatun. Aba atu agla titragamatun. Ito po pwede rin sa 3 beses po at pwede rin po sa 1 beses po sa inyong dibdib po. Ayan po. Napakabisa po ito na po sa iyong dibdib. Pwede rin usalin po ng 3 beses, pwede rin po 1 beses lamang po kung nasa kagipitan po kayo. Kung talagang nasa kagipitan lamang po kayo ay usalin nyo lamang po ng 1 beses. Pero kung bago po kayo papunta pa lang po, usalin nyo po ng 3 beses at po sa dibdib. Sana po naintindihan po nyo ang paliwanag po. At narito naman po yung orasyon tagaliwas po, panipas. Signi, signum, dignum, pas, pu. Signi, signum, dignum, pas, pu. Signi, signum, dignum, pas, pu. Po sa dibdib ng 3 beses. Ito rin po ay nauusalin po sa kagipitan na 1 beses lamang po kung nasa kagipitan po. Kung bago po kayo malis ng bahay, usalin nyo na po 3 beses at po sa dibdib ng 3 beses po. Po sa dibdib ng 3 beses. At narito na po yung orasyon sa aswang po. Aswang bagyo. Pwede rin po sa bagyo po ito. Narito po ang orasyon po sa panlabang nyo sa aswang. Napakabisa po ito at siya ay kusang kukan po. Kung ang may aswang po kayo nararamdaman po sa inyong paligid, usalin nyo na po ito agad at mapupugnaw po yung aswang at kung di mapupugnaw ay lalayo po na hindi na papakita po sa inyo at manghihina po. Narito po ang orasyon na sa aswang po, bagyo. Igusum Jesus Nazareno, pu. Igusum Jesus Nazareno, Nazaret, pu. Igusum Jesus Nazaret, pu. Pwede rin po 1 beses lamang po kung nasa kagipitan po, nakasagipitan lamang po. Pero kung bago po kayo malis ng bahay, kahit usalin nyo po ng 3 beses at po ng pakros 3 beses po. Ang pang-apat po ay pwede rin po sa bagyo po ito, po sa dibdib ng pakros ng 3 beses po. Usalin po lamang po ng 1 beses lamang po. Narito po ang orasyon po. Liburam sidaktum idikram Liburam sidaktum sidaktam idikram.
Liburam, Sidaktam, Idikram. Sina po kayo ay medyo nakukuan po, medyo kukuan po ako, na excited lamang po. Narito po ang orasyon po, Liburam, Sidaktam, Idikram. At sana po kung magko-comment po kayo ay sabayan nyo po ng subscribe po, at huwag po kayo mag-comment na lahat po tayo ay nagkakamali po na sa pangbanggit po. Pero itong mga sinusulat po at may kakalog po sa inyo po ay napakabisa po. At sana po naintindihan po niya aking paliwanag. May nagko-comment po kasi na ang binabanggit ko po ay inulit-ulit ko lamang po, kung siguro kasi marami pong hindi nakakaintindi at mahirap magpaliwanag sa kanila, kaya inulit-ulit ko po yung sinasabi ko na po. Kaya pasensya na po kayo kung may nasasabi po ako na inulit-ulit ko po. Kayo na po ang bahalang maghusga, pero ang mga binabagi ko po dito ay talagang subok na po. Hindi ko po nagbabagi po dito ng mga gawa-gawa lamang po. Maraming salamat po sa pag-unawa po, at sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hininga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit, sa pagtulong sa kapwa, at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat, at shout out po sa inyo lahat.